Hi guys! This is Teens and I'm back. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung newly renovated na unit which is the Family Suite A with balcony and another one, yung one-bedroom unit. So, check natin yung before and after na nagawa. So, let's go! Dito sa Family Suite A with balcony, unang-unang pagpasok mo is yung kitchen nila, which is this one. Naka-ready na siya. Yan, let's try. And then, meron din siyang exhaust dito. Meron na din cabinet dito at saka dito. And then, their faucet, CR. So, naka-ready na yung hot and cold shower. So, meron na dyan isang toilet. Tapos, dito, i-ready natin yung washing machine. Kasi nandyan yung saksakan and yung kanyang lagayan ng tubig. Dito sa space na to, ito yung kanyang before. And ito naman yung after. So, in this side, ginawa namin itong dining space. Kung mapapansin nyo, high chair yung ginamit namin dito. Parang bar type, something, para it looks like minimalist talaga. Hindi siya ganun kakain sa space. That's why ito yung pinili namin. Para dito sa space na to, ay magkaroon pa kami ng another chair, which is the sofa bed. So, it depends sa inyo kung ano yung gusto nyong preference. So, sa amin, nilagyan namin ng sofa bed just in case meron kaming ibang visitor, pwedeng-pwede nila itong magamit. May provision for the ref. So, hindi pa kami nakakabili. Pero dyan yung ref kasi may naka-standby na outlet. Itong table and high chair pala na to ay nabili ko sa isang Facebook page. Murang-mura lang siya and high quality. Talagang very sturdy. Parang hindi siya naaalog. So, I recommend it. Ilalagay ko na lang yung Facebook page nila sa description box. And this mirror, alam niyo na, member tayo ng Home Buddies. So, ganito yung madalas nilang gawin. So, ito, ibinili sa SM Department Store, which is buy one, take one. I'm not sure, nakalimutan ko yung price, pero murang-mura lang siya kasi buy one, take one lang siya. And another one, this one, nabili lang namin ito sa Shopee. Bili lang ako ng bulb, which is 3 watts lang siya each para hindi makain sa kuryente. Yung living is live. And this one, as you can see, meron kami ditong panel board, which is originally, wala talaga ito sa original plan na turnover. So, pinalagyan lang namin itong PVC type. Para siyang wood, pero PVC siya. Plastic siya, parang ganun. So, sobrang gaan na lang. Another thing which is I am excited about is itong rotating TV na ginawa namin, na hinanap namin. Rotating mechanism na nahanap namin. Sa Ace Hardware lang naman siya nabibili. So, if you want rotating TV, okay na okay. Mahanap natin ito sa Ace Hardware. So, ilalagay ko na lang yung price sa baba. So, as you can see, nilagyan nga natin ito ng panel board para lang may division from the dining area or recreational area papunta ng bedroom. So, originally, meron ditong divider
which is pag turnover ni SMDC, meron na talaga siya. Natanggal namin and pinabakbak namin para more on space. Plus, centralize yung aircon. Kasi nga dati close itong part na to, wala talagang aircon na pumapasok unless buksan mo yung door doon sa bedroom. So, ang ginawa namin, tinanggal namin yung division, nagkaroon kami ng malawak na space, and this one is a provision of a working station. Hindi pa lang kami nakakabili ng mga computer tables, so this one, area siya for working space. Itong space na ito, yung magiging working space, kasi tamang-tama, meron tayong sunlight dito. So, very refreshing. So, dito, tinanggal talaga namin yung wall para mas malaki yung space na magagamit. Binili rin ito sa Shopee, so murang-mura lang din. Ilalagay ko yung price sa description box. Of course, ang pinakasikat ngayon, itong Nordic style na electric fan na nabili namin sa SM Department Store. Itong mga blinds na to. So ito, murang-mura kong nabili sa Shopee. So DIY siya. Kami na lang din yung nagkabed nitong mga blinds na to. So, iba-iba naman yung sukat. And then, so kung gaano kalaki yung mga windows nyo. So, let's go sa ating balcony. So, ito yung ating view. Tapat lang kami ng World Trade Center. And ito na yung Hill Puyat, Buendia. And this is the Makati area. Our family Suite A with balcony condo. So, check naman natin yung 1-bedroom unit transformation. Yung 1-bedroom unit, so same as family suite A, unang-una mo makikita is yung ating kitchen, same, meron din siyang stove, and this one, and the cabinets. So dito sa unit na to, meron ng backsplash, so hindi na tayo mahihirapan kapag sa mga talsik-talsik kasi pinalagyan na nila ng backsplash. So, same as family suite A, meron din tayong CR dito. So, parehas lang din. Meron na din tayong hot and cold shower. And this one, dito yung ating washing machine. And this one, para siyang unfinished kasi nga binagay nila sa industrial design. We have here the dining area, so we can put here also the TV. And of course, yung kanilang PVC ceiling. So let's go sa bedroom area. So dito sa 1-bedroom unit, so sliding door siya, and at the same time, meron siyang butas doon sa taas para makalusot yung aircon papunta dito sa ating dining area. So we have here the window. So dito yung magiging cabinet niya. So this one is a queen size bed. Our 1-bedroom unit, and ilalagay ko lahat ng details kung sino yung nag-design and yung contractor nitong mga unit dito sa baba
para if just in case gusto nyo rin ipaayos yung mga units nyo or kaya naman yung bahay nyo, ilalagay ko yung link sa baba. And nga pala, if you wanted to rent the space, etong 2 units, pwede nyo kaming i-contact. Ilalagay ko na lang din yung link sa baba para mas madali nyong makita. Bye!